Open it! I bought him a live crabs. Live blue crabs! Okay guys, show yourself. Show yourself guys. I bought just 4 pieces because I know he's not really into seafoods, into crabs. He's not really into crabs or any seafoods. Don't he eat fish? I mean shrimp and fish. For fish, the salmon. Oh, look at those crabs. Oh, dude. Don't bite me, dude. Don't bite me, dude. Wait. Wait. Hello, dude. Hi. Hello. Hi. Hi. The other one is not really moving, just a little bit. Bites you. Claws you. Why don't you like crabs, baby? You like crabs? Yeah, sometimes. Why not, right? Let's eat sometime maybe in a seafood restaurant with crabs and shrimp. Hi guys! Welcome back to my channel! So now, tutuin naman natin ngayon ang halabos sa alimasag. Yeah, very simple lang tong recipe na to. And walang masyadong ingredients. Just water and salt. Imagine, di ba? Tipid na. Nakatipid ka na. At the same time, sobrang sarap. Na-miss ko kasi to guys. Yung halabos sa alimasag. So, kanina bumili kami ng live blue crabs. Binili ko 4 pieces lang kasi hindi ko sure kung magugustuhan ni Habi yung... Kasi unang-una, hindi talaga siya mahilig sa crabs. And then, isa pa, hindi ko sure kung yung ganong method ay ma-appreciate din niya kasi diba, lagi siyang after sa yung sa malinamnam. Although malinamnam, kaya hindi ko alam kung type niya ba yung mga ganong luto, yung pinakuluan lang sa salt, diba? Itong halabos sa alimasag, itong method na halabos, so papakuluan lang siya sa tubig. Gamitin ko lang half cup of water and then 2 teaspoon of salt. Lulutuin natin siya sa method na ito, papalabasin natin yung natural niyang sarap, yung natural niyang juice. Ito natin siya lulutuin kasi yun yung method na yun, papalabasin natin yung natural niyang sarap. So magpakulo na tayo ng water guys in the first step natin. So as you can see, half cup of water. Lagyan natin sa pot. Okay. And then, lagyan natin ang 2 pieces of, I mean 2 teaspoon of salt. So, 2 teaspoon of salt. Okay.
Pag kumulo na siya, lagay na natin yung mga crabs natin. Pakita ko sa inyo yung crabs. Yan guys. Yung isa naglakad pa kasi buhay. Buting iba hindi buhay pa rin pero yan hindi naman sila makulit. Itong isang pinakamakulit, ayan o. Alive na alive siya. Yan, alive na alive ang ating kaibigan. Pero hindi ko lang alam kung tinutuloy niya tayong kaibigan. Ayan. So, kapag kumulo na yung water, lagyan na natin siya. Ito yung main menu ko today. Pero, nagluto rin ako ng baked chicken tsaka ginisang gulay with ground beef. So, yun yung kinain namin ng lunch. So, ito, dinner namin. Pag hindi niya type 2, meron pa namang baked chicken. So, hindi na lang kakainin niya. Kasi dalawa lang naman kami guys. So, mahirap din magluto ng masyadong marami. Ayan. So guys, kumukulo na ngayon ang water. Ayan. So, pwede natin ilagay ang ating mga crabs. Dahan, baka bigla akong masipit. Wait lang guys. Patang ko lang ito. Baka bigla akong masipit ito. Ayan. So, lagay ko na yung crabs mga friends. Kasi kung isa, talagang makulit kong isa eh. Ayan. Tingnan nyo guys. Nagtatry pang makakawala yung isa. Ayan, sorry crabs. Sorry, dinner namin kayo tonight. Sorry. Sorry. Takpan natin guys. Tapos pakukuluan natin siya ng 8 to 10 minutes. Ayan. 8 to 10 minutes. Ayan guys, luto na. Imagine, sobrang simple ng ingredients. Tapos, ang dali pa niyang lutuin. Tapos, walang needed na preparation kasi huhugasan mo naman yung crabs. Tapos, water and salt lang naman yung ingredients niya. So, sobrang easy to cook. Sobrang easy to prepare. So quick to finish. Ayan. Finish na siya, mga friends. Ayan na yung finished product. Ang bango-bango, mga sis. Excited na ako magkamay. Excited na ako kain sa kanin. Nang nagkakamay at isaw-saw sa suka. Okay, mga friends. Sa susunod ulit. Till my next video. Bye all!